Ay, uy, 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 pakita. Ay, makita to. Ay, Silakan ka na. Anak kita ko mo. ay, sa... Ayaw, sige, pagkamira sa... Hindi mo na makita. Atras ni, atras ni, atras ni, atras. Atras ni, atras. Ay, isa. Ayaw, ayaw, sugata. Pasudla, sa Isa sulod. makita mo kanina. Alam ka sa liyo. Ayan na. Pasudla sa pasudla. Kita na. Mulai ko ba? Una. Ano na off na ang makina ba? Ay, kuwan. Si Kuya kasabwat. Yan na. Totoo rin sa nakaano na sila. Nakagidala na. Nara ba tong bag? Ang cake honey. Pasunod. Ready? Ay, baruhan kayo na yun. Yan, sige. Good morning. Ate eh. Parang tanga to. Kasudla. Ay, wifi na. Kailan? Ako na wifi na. Kontra ministry. What's up? Kontra ministry. Dili pa? Napakagawas. Ina lang ko. Ayaw ko ministry. Ang gamit na to. Dito. Sige. Nanam ka sa sulod. Ay. Blur lagi siya. Cellphone na lang. Screen ako na siya. Whenever you're ready, ha, ako yung ng flash. Ano na nasa sahayag? Kaya para makita na ako. Pwede na pag wala. Uy, kinamundot yung flash. Teka. Parang tanga to. Kang manood na sila ba? Nasa sud. Malay ko ba? Ito may nga diya. Kaya sa sud, sud. Kaya ito yung manisiya. Uy, katago-tagoon. Masarap. Nabuwang! Okay. Mga kabuang ng mga bataan nagka... Ay! Pasok ko. Pausa lang kita yung... Nabuwang na.
Iyo. Siya naman, ano na? Ano saan magkamo abot? Kuan ra. Pag-bernis. Dito umiiyak. Dito umiiyak. Talaga. Dali ra. Ang sakay. Bicycle. Dali, oy. Dali. Si JR to ay, ganyan naman siya dito tago-tago. Sa bahis ko no ka. Na-surprise. Na-surprise. Ako ka ba? Ako gani, bong ko. Siya ayo. Oh, sud lang. Isod lang. Wayo pa mangkin sila. Na, mo kita naman diyan. Una na muna ito pa kamo sa laing. Mo ari to ni ingon text na ako kung wan kano sa tamo balhin. Ang wan ano sa adlaw. Mo pumunta na. Pasok ko ka na. Kaya gisingot mo daw nga. Kuan. Gawa na ako. Something fishy siguro nga. Something fishy. Something fishy. Wala ko hurog bito akong lamang sa anyo. Siguro ganun. Success. Success, si Tito Manila, kami na si Tita Yeah, si Manila. Katrina, may pumunta na rin. Mabang na rin. Ay, wala to, mari man to, no? Mari da? Call mo? Oo. Wala mo na ito. May sakto ang magkikuanan. Ang gigilikuan ba? Hindi na sa kuan. Kasi ko lagi. Tali mo. Tapos eh. Yung mo nagigyan na ganito. Paano? Ano yung tayo daan? Ano sa? Ano? Naman! Video lang to! Ano, Jeroy? Nagtig-video lang gud. Ano na picture? Jeroy, tago man. Sugo naman ko. Oh. Kaulag ka mo ha. Asa may kuan? Soft drink niya tao. Jesus, nga di nga makalihok dahil sa kiyanang kay Arangka. Daghan din tuan kuan ay ipit ako. Mukha na pa ako, nagunit na ventilador. Ang ila kasi Tito. Ay ako, kasok anon ako. Mo, di ako nakahibaro kuno magunsa ako. Ano yung basa diri da? Dalita nga rin ako hilini ay. Yan na, okay lang. Video ka. Videohan pa man daw ka. Dahil basa dito. Sila lang sa... Ano namin? Kaya ito ginagawa. Di mo. Sino ang anihinto ay? Klaro ay. Ako nila, cake! Yay! First day! Sakto lagi kayo. Alright. Mga tangahan. Yung kayo pa nakakaon Baso, sila. ha? Yan baso. Ay, baso. Ay, baso di ay. Yan baso. Ay, baso. Mura gindi akong trabaho ang Kabaw andaw ko ko sa eh! video. Hindi na siguro mo kabaw. Klaro ito eh. Hindi ka kabaw na sila. Bawa na. Iyon yung sinaputan. Si Indoy
Daisy ka mata. Bawal lagi. Promise. Inyo lang binuangan tingali. Ano sa abot mo binuang? Karon lang. Wala, ito kan ano. Wala ito kan dito. Wala man sad kay bawa mong sa science na ko sa sila ka daw. Iyan mo rin nga rin ka mo. Oh, after nila ka mo na pod. Oh, Kasi nalitan ko aluminum mo? Naikot chef yun. Asami ito. Para sila. Para sa tungkultahan ba? Nga murag. Atong taas kayo yung isok-sok-sok. AR success story. Mare? Oo, Sa nalilini, oy. Like, ito sa lugar sa lugar. Klaro. Ano ba mo? Atot sa kiyanan, may kuhan. Ano ba? Wow, may slicer. Kaya na! Ha? Kaya ba ako ng kanin dito? Mari ba si Georgie? Kuyong Georgie? Si Katrina ra. Ay, di pa uso. Sino?